Hindi ko kakausapin si hindi ko kakausapin si BBM para kay dating Pangulong Duterte dahil ang sa akin is yung ginawa nila na kidnapping ng isang Pilipino sa loob, government kidnapping ng isang Pilipino sa loob ng ating bansa. There's no going back sa ganun, ma'am. Trabaho niya yun at trabaho niya yon in a sense na inaprubahan niya na hindi niya dapat ginawa bilang isang Pangulo. Kung ano man yung problema ni legal problem ni dating Pangulong Duterte ngayon ay problema na yon niya at syempre ng pamilya namin dahil ama namin siya. Pero for me to go to him and request on behalf of former President Duterte, no. There's no going back sa ginawa nila na rendition.